So hello guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo at mag-install tayo ng ating bagong red backlight. So ito yung bagong natin. So open na natin para makita natin yung naman. So ito na siya. So, ito na yung ating bagong gadget. So, binili ko to sa AliExpress. So, ilalagay ko to sa aking scooter para meron siyang backlight sa ulihan. So, let's go at ikabit na natin. So, ito na yung guys yung ating unboxing. So, ito na siya guys. So, kulay red siya. At ang ilaw nito is kulay red. So, dalawa siya. At may kasama siya siyempre bolts. So, kung makikita nyo, i-open natin yung ilaw niya. So, ayan siya guys. Malakas siya. Dalawa. Diba? So, ilalagay ko to sa likuran ng aking scooter. So, pag pinindot siya ng dalawang beses, so, ayan, ganyan siya. So, maganda siya, guys. So, eto siya. Pag pinindot nyo pa ng isang beses, mamatay na siya. So, ayan. So, dalawa lang siya. Very easy lang to ikabit sa aking scooter. So, let's go at ikabit na natin. So, ayan guys, ito yung aking scooter. So, dito ko siya ilalagay sa likuran na to, sa hulihan. So ngayon, hindi siya sakto dalawang butas niya. So, igigitna ko lang siya para medyo umangat sa aking rail suspension. Dahil pag dinulo ko siya, so, nasa sagka na siya sa aking suspension. So, igigitna ko lang siya dito para siya, medyo malayo sa aking suspension kasi nagpalit ako ng suspension, so hindi na masyadong kita to. So first we need to take out this kind of bolt. So yan guys, natanggal na natin yung isang tornilyo. So pinalitan ko siya ng medyo mahabang tornilyo para kumapit siya dito sa hole niya or sa butas niya. So, let's go at ikabit na natin to. So, make sure na masikip siya para hindi siya matanggal. So, ayan. Sobrang sikip na niya, guys. So, ayan. Hindi na siya nagalaw. So, abot pa rin naman siya kahit may rear suspension tayo dito sa labas dahil butas naman siya dito. So, kita pa rin siya sa side at sa dulo. So, let's go. At yung kabila naman na ilagay natin. So, dito naman tayo sa kabila, guys. So, tanggalin naman natin siya. Itong kabila. So, isang tornilyo lang tatanggalin natin dito. Ayan. And then, so, ilalagay na ulit natin yung isang ilaw dito. So, kung makikita nyo, naging doble yung butas niya dito. So, binutasan ko siya dito. Binarayan ako dahil hindi siya sumakto dun sa butas dun dahil dito sa aking dinagdag na extension, hindi siya sumakto, so kaya na binutasan ko lang siya para magsakto dun sa butas. So ngayon, sakli na siya. So ilagay na natin siya. Ayan, sigapan na natin. Make sure na masikip siya guys para hindi siya gumalaw. Dahil isa lang yung nakatornilyo niya, so kailangan sikipan natin siya ng todo. Ayan. So okay na siya guys. So pwede na natin siyang testingin. So ayan guys, kung makikita nyo, nakabit na natin siya. Ito na siya ngayon. So nandyan lang siya sa gilid. So ito naman yung kabila. So dalawa na siya.
So meron pa akong isa dito na red backlight. So nilagyan ko siya sa taas dahil nasa gilid nga sila. Yung dalawang nilagay ko, so natatakpan siya masyado ng monorim. Pero lampas naman yung ilaw niya dahil butas naman yan sa gitna, so kita pa rin siya. Pero naglagay pa rin ako sa taas para mas lalo tayong makita pag nasa highway tayo pag gabi. So dahil itong pinrovide ng monorim, so mahinang klase siya. Hindi siya automatic na, hindi siya nailaw masyado. So pag natatagtag lang siya, tsaka lang siya nailaw. So yan lang guys, ang ilaw niya. Napakahina. Minsan ayaw pa. So kaya nag-provide ako ng red backlight. So ngayon, testing na natin siya. So pindutin na natin itong una. And then itong pangalawa nga ito yung ilaw. And then the last one. So ayan na siya guys. Ayan na siya ngayon. Meron na siyang red backlight. So testingin natin siya. Patayin natin yung ilaw. So ayan na. So ayan na siya ngayon guys. Kung nakikita nyo is malakas na yung ilaw niya. Kitang kita na tayo sa gabi. So pag pinatay natin yung gitna, kita pa rin naman yung dalawang nasa gilid. So ayan siya. Kita pa rin naman siya. Nasa gilid siya. So buksan natin yung ilaw. So ayan na siya. So yun guys, maraming salamat. Thank you for watching. So ayun guys, nakabit na natin. So very easy lang siya ikabit. So hanggang dito na lang guys. So sana nagustuhan nyo yung video na to. At kung nagustuhan nyo man tong video na to, just don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated pa kayo sa aking mga video. So hanggang dito na lang guys. See you on my next vlog.